naging visible lately at na-miss ang ilang showbiz happenings, don't you worry dahil nandito na ang SOS, Stars on Spotlight! Hello world na buhay! Ako si Gino Krishnan at narito na ang rundown ng biggest entertainment stories for the week. By the time you're watching this, gumugulong na sa Italy ang taping para sa kapamilya serya na Incognito. Pero bago yan, ikwento ng lead stars kay MJ Felipe ang kanilang paghahanda at ang mga dapat abangan sa upcoming action series. Ramdam ang excitement ng fans ni Daniel Padilla sa kanyang comeback series na Incognito. Sa airport kahapon, nagkagulo ang fans nang makita si DJ. Kasama ang kapamilya actor sa out-of-the-country taping ng serye. Very thankful and very happy na excited na rin sila dun sa show. And kahit ako, after namin gawin yung sa Palawan, sobrang na-excited na ako. We're going to Italy. Taping pa rin. Unang nag-taping si Daniel kasama si Richard Gutierrez at Ian Veneracion sa El Nido, Palawan. From the storyline, the cast, as you know, and all the stunts, all the props, grabe, ang laki nito. It's the biggest show I've done in my whole career. Lalo na yung mga scenes namin, grabe siya. Yung mga barilan, suntukan, langoy, ang daming eksena. It's very, very physical. Ang iba sa kanila, first time mag-action, kaya nga sinasabi ko sa kanila, welcome to action. Nung hinihingal na sila, nung pagod na sila, it's a great feeling to be working with different actors. Some actors na ngayon ko pala makakatrabaho. Si Chard naman, nagaling din sa Ironheart, sila nila Tito Ian from Action din. So ako yung nag-ahabol ngayon sa kanila, di ba? Buti na lang mga kaibigan din na tunay. So ayun, inaalalayan din naman nila ako. Kasama rin nila ang bumiyahe pa Italia, sina Baron Geisler, Anthony Jennings, Maris Racal, at Kyla Estrada. Everybody's putting in all the effort. Kahit nakakapagod, laban kami. First time ko talaga mag-action. As in, hindi ko pa to ever na-try sa buong buhay ko. So, medyo lumayo ka sa akin. Easy. Pekiti and tactical, Muay Thai. Motorcycle riding, akala ko never ko matatry sa lifetime na to, but magaling na ako magmotor. Kahit nasa Palawan na kami, nagki-training pa rin yan. Nagpepekite. Kaya wag ka lumapit yan. We've trained so hard for this before we even started taping. And sobrang saya ng mga trainings namin. And na-apply na namin siya sa Palawan pa lang. Dalawang linggong magte-taping ang cast ng Incognito sa Italia. Conflict sa schedule. Ito ang dahilan kaya hindi makadadalo si Maris Racal sa world premiere ng kanyang pelikulang Sunshine sa prestihiyosong Toronto International Film Festival. Sunshine Francisco from the Philippines. Ang Sunshine ay kwento ng isang aspiring gymnast. Pero natuklasan niyang siya'y buntis ilang araw bago ang tryouts para sa kompetisyon. Ito ang kaisa-isang Pinoy film na kasali sa film festival. Kwento ni Maris, ginawa niya ang lahat para makadalo sa festival. Pero I appreciate naman the production and ABS-CBN. They really tried to move things around for me because they know how important TIFF is for me. They really tried and they tried to change the schedule, but matagal na talaga nakabook yung Italy. My visa got approved kaninang umaga. So like, it's kind of heartbreaking, but it's not about me naman eh. The important thing is there's a Filipino movie na kasama sa TIFF 2024. Kwento naman ang director na si Antoinette Hadaone taong 2020 nang mabuo ang konsepto ng pelikula. Hindi rin si Maris ang first choice, pero nadiskubre niya ang husay ni Maris nang makatrabaho sa The Kank Show at Suntok sa Buwan. Pinabasa ko sa kanya yung script. Sabi ko, kasi nakikita kong ano siya eh, mahusay siya, tapos matalino, alam mo yung parang socially aware na bata. Nung nabasa niya, sabi niya iyak siya ng iyak. Literal na dugo, pawis at luha ang ibinuhos ni Maris sa pelikula. Lalo pat dumaan din siya sa training na parang gymnast. I wasn't very flexible. I'm not the most flexible person, kaya challenging talaga siya sa akin na role physically. So I really pushed my limits. Nag-train talaga ako for it and kahit na mahirap, pinilit ko talaga yung katawan ko. Sold out na ang lahat ng tickets para sa screening ng Sunshine sa Toronto International Film Festival.
At umaasa si Maris na may papalabas din ito sa bansa pagkatapos ng world premiere. Your sunshine, Olympian. Speaking of upcoming content, Naku Blooms, in less than 2 weeks, showing na sa IWON TFC ang chapter 1 ng docu, Tampok ang Nation's Girl Group. Biyahing Pinas naman ang multinational girl group na Cat's Eye at sabik na ang Pinoy member na si Sophia na ipagmalaki ang kanyang hometown. Ang updates mula sa music scenes mula kay MJ Felipe. Bumisita sa Pilipinas ang Korean boy band na 3WAY. Pre-debut group pa lang sila at nasa Manila para maghanap ng Pinoy member na isasama sa grupo. Hanga ang 3WAY sa galing ng Pinoy on stage, lalo pa na mag-perform ang ilang P-pop groups sa kanilang showcase event gaya ng Kaya. Ang global group na Cat's Eye may proud Pinoy member din, si Sophia, ang anak ng theater at TV actress na si Carla La Forteza. Excited na si Sophia na maging tour guide ng grupo sa kanilang Manila visit next week. We're gonna have lechon, we're gonna have sinigang, we're gonna have adobo, we're gonna have halo-halo, we're gonna have taho, we're gonna have balot. They're gonna have everything. It's gonna be a fiesta. That's how we call it. Fiesta. Isa ang kantang Touch sa mga napasikat ng Cat's Eye. But you've been so out of touch, trending at viral ang dance moves sa TikTok, lalo na sa celebrities at P-pop groups. At mensahe nila sa Pinoy fans o kung tawagin ay fellow icons. For your support, it's like your support is tremendous. Mahal kita! Mahal kita! I'm so excited to come to the Philippines. We've been waiting for this moment. I've been telling the girls, like, I can't wait for y'all to come to the Philippines because they're gonna be harmonizing to our songs. Samantala, nominado muli sa Breakthrough Awards 2024 ng Brazil ang P-pop icons na Beanie at SB19. Dalawa ang nominasyon ng Nation's Girl Group sa International New Artist category at International Music Video para sa Cherry on Top. Pasok naman sa International Male Group category ang Kings of P-pop na SB19 at ang kanilang hit na Moonlight kasama rin sa International Music Video nominees. Nominated din sa kategoryang Song by New International Artist ang girl group na G22 para sa kantang I Hate Boys at Patintero ng BGYO. Fan voting ang pagpili ng winners at magsisimula ang botohan September 10. Iniurong na ng BGYO ang isinampang reklamo sa isang netizen. Pero tuloy naman ang asunto laban sa iba pang inireklamo ng grupo. Ang detalye mula kay MJ Felipe. Magkakasama sina Jello, Nate, Mickey, Akira at JL, ang grupong BGYO kasama ang abogado nilang si Attorney Joji Alonso nang makaharap ang isa sa mga sinampahan nila ng reklamo dahil sa mga paninirang puri sa social media. Ako po si Rachel Galang na taus-puso pong humihingi ng tawad sa BGYO, sa Star Magic at sa lahat po ng fans ng BGYO na naapektuhan at nasaktan dahil sa aking nagawa. Voluntaryo po akong nagpunta dito ngayon upang ipaabot po sa inyo yung aking mensahe na siya ring ikapapayapa po ng aking isip at kalooban. Ako po ay nagsisisi sa aking nagawa at gusto ko pong itama ang aking pagkakamali. Ito ay magiging malaking aral po sa akin, kaya laging tatandaan ang katagang think before you click. At laging mag-isip bago mag-upload sa social media dahil maraming tao ang maaaring maapektuhan. Tinanggap ng 5 miyembro ang paghingi ng paumanhin ni Galang. Kasama ni Galang ang kanyang ina na nagpapasalamat sa pagpapatawad at pag-unawa ng grupo. Tatanggapin po namin ang kanyang pag-amin ng pagkakamali bilang konsiderasyon na rin para sa kanyang pamilya ay iuurong po namin ang kaso laban sa kanya. Gayunpaman, pagpapatuloy po namin ng iba pang mga kaso na isinampa po namin. Ipinaliwanag ni Attorney Alonso kung bakit kailangang ituloy ang kaso. Essentially, sinisira ang puri talaga sila. Various claims, maniac, okay. That's one word that's been there. What are the other words? Pedophile, okay. Rapist, womanizer, cheaters, and there's even violence, no? And these are all not true. Lately,
ang dami na kasing, lalo na sa kabataan, and actually not so young ones, ang hihilig nila na kung ano-anong sinasabi online. Not realizing that what they're doing is already bordering on something criminal. So, this should serve as a reminder. Hindi na nagbigay pa ng detalye si Attorney Alonso sa pagkakakilanlan ng mga nasampahan ng reklamo. Panalo ang California native na si Alisa Redondo bilang mutya ng Pilipinas Intercontinental at handang-handa naman si Atisa Manalo na sumabak sa first ever Miss Cosmo International. At busy na rin sa preparation for the 73rd Miss Universe ang ating pambato na si Chelsea Manalo. Ang back-to-back updates mula sa amin ni Dayan Castillejo. Tagisan ng ganda, talino at husay sa pagrampa ang 31 kandidata ng Mutya ng Pilipinas 2024. Todo rampa ang mga kandidata sa kanilang swimsuit. Pero umangat dito si Mutya ng California, Alisa Redondo. Patalbugan din ang mga mutya sa evening gown competition. Pero muling nasungkit ito ni Redondo, suot ang creation ni Manny Halasan. Sinubok ang galing ng mga mutya sa question and answer round. At sa huli, kinurunahang mutya ng Pilipinas Intercontinental, si Redondo. I'm just so speechless. I was so surprised and I'm just so grateful for all my supporters because I wouldn't be here if it wasn't for them. Tinanghal namang mutya ng Pilipinas Tourism International si Liana Barido. Mutya World Top Model si Anne Klein Castro ng Pampanga. Mutya Environment International si Ariana Pantaleon. Tumanggap din ang 5 mutya candidates ng kani-kanilang titulo. I'm very proud of this batch of queens. You can see how empowered they are, how honest and open and positive about themselves and about the Philippines. Lalaban si Redondo para sa Miss Intercontinental sa Egypt ngayong taon. Blooming at agaw pansin si Miss Philippines Cosmo Atisa Manalo sa send-off event bago bumiyahe pa Vietnam. Handang-handa na siya na maging kinatawan ng bansa sa kauna-unahang Miss Cosmo International. I really want to make a history for the Philippines with being the first Miss Cosmo ever. There's going to be a lot of pasabog that I prepared for. It's already. It's just I'm waiting to get to Vietnam. Present sa send-off event ang mga taong pinakamalalapit sa kanya. Just do your best. You know, bring pride to the Philippines once more. I've seen you prepare. I've never seen you work so hard. And I love you. I think you'll do great. Wow. Mula sa outfits, makeup at looks, pinaghandaan niya ng 100% ang Miss Cosmo, kung saan isa sa mga judge ang dating Miss Universe President Paula Sugart. I think they're looking for someone who's a whole package. Someone who can speak, someone who will catch the attention of people just from the way they are. And I really think that a big part of who they're looking for is a leader. Suporta ng mga Pinoy ang nagpapalakas ng moral ni Atisa. Naka 1 million fan votes na siya sa social media sites ng pageant. I really appreciate you all and please follow me along in this journey so you can see everything that I do. Bibiyahe ngayong linggo patungong Vietnam si Atisa. Sa October 2 ang preliminary competition ng Miss Cosmo International. Ang coronation finals naman ay sa October 5 sa Ho Chi Minh. 2 na lang bago ang Miss Universe 2024 pageant. Kaya naman wala nang pinalalampasan araw para mag-ensayo ang ating pambatong si Chelsea Manalo. I have been very busy. I've been out and about doing a lot of shoots, a lot of projects with the Miss Universe Philippines. But it's a good kind of busy naman. Yeah, I'm doing good. When I'm not working, I do Q&A, I do pasarela, and I do my own hair and makeup trainings. 130 candidates ang kasali sa pageant ngayong taon. Ito na ang pinakamarami sa kasaysayan ng Miss Universe. Do you study the other girls? Like, kanyari yung mga pinapost nila, gano'n? No. You don't? I don't really like to look at the other girls. Okay. Siguro para mas less din yung pressure. Yeah. Kasi alam ko, dadating naman sa time na mararamdaman mo yun. I've been talking to other queens as well and sinasabi nila na it will get to you somehow. Yeah. I know at the end of this journey and at that night or that stage, my biggest competition will always be myself.
ang gowns ni Chelsea ay gagawin ng kanyang kaibigan at mentor na si Manny Halasan. Si Chris De Leon naman ang kanyang stylist. Puspusan din ang training niya sa makeup artist na si Mickey C. Sobrang sipag kasi niya. Tsaka she's very yung mabilis siya matuto. Very for the baby looks, mga resort wear na fashion, okay, in bold colors kasi yung mas bagay sa complexion. Sa pagbisita niya sa ABS-CBN, masaya si Chelsea sa mainit na suportang natanggap mula sa It's Showtime host na si Vice Ganda at COO for Broadcast, Cory Vidanes. Hi po, Tita Cory. It's nice to meet you. Thank you so much. Congratulations, you're beautiful. Oh, salamat. In time for your shoot. I'm very confident. Kayang-kaya yan. Thank you. Congratulations. Thank you. We'll be supporting you all the way. Salamat. We'll be cheering for you. Sa Oktubre ang biyahe ni Chelsea na dadaan muna sa Amerika bago tumungo sa venue ng Miss Universe pageant sa Mexico. Finally, kung dinumog si Carlos Yulo sa ABS-CBN Newsroom, aba, pati sa dressing room ng ASAP, dinumog din siya. At kapamilya stars pa mismo ang nagpa-picture sa kanya. Bida rin si Kaloy sa ASAP kung saan nagsama-sama ang malalaking bituin ng ABS-CBN para magbigay pugay sa Double Olympic Champion. Nagbabalik si Dayan Castillejo. Bago pa magsimula ang makulay at engrandeng pagpupugay ng ASAP na Double Olympic Gold Medalist na si Carlos Yulo, isa-isa nang bumati ang ilang kapamilya stars. Thank you so much. It's sobrang laking inspiration. Ako po as a singer, kahit po magkaiba po kami ng tinatahak na journey, you know, sobrang nakaka-inspire po na may makitang Filipino talaga na representative all over the world. Hindi lang isa, kundi dalawang gold medal. Kaya gusto ko lang sabihin na sobrang pinatuwa at pinasaya mo kami lahat ng Pilipino. Congrats po! And let's go for three sa LA! We are proud to welcome our country's pride! Excited ang ASAP host sa hinandang parangal sa sports hero ng bansa. Emotional ang golden tribute kung saan winagayway ang bandilat ng bansa sa studio. Hi, Carlos! Ah, congratulations! Oh my God! Mula dito sa aming lahat sa ASAP, Carlos, congratulations! Maraming salamat po sa pagmamahal at support na binigay niyo po sa pagdarasal niyo po sa aming mga atletang Pilipino. Maraming salamat po. All out support at todo enjoy rin sa tribute ang girlfriend ni Carlos na si Chloe San Jose, na una nang naging guest performer sa ASAP natin to. Super kinabahan po, Ma'am Diane. Super. But I had so much fun po and we super happy. Umaasa ang ASAP host na patuloy ang tagumpay at pagkinang ng karera ng tinaguriang Golden Boy ng Pinas. At yan ang rundown ng biggest entertainment stories for the week. Pwedeng-pwede mo na ni Chika. See you again next time dito lang sa SOS, Stars on Spotlight.